nakuha nating papaitan doon, ito yung papaitan nila dito. Magano tayo guys, maglalatag daw kami ng lambat para makulong yung isda. Kasi hihilahin namin siya. Sana may makuha kaming pating. Sigurado daw may makukuha. Wag rin daw eh. May makuha kaming sana may makuha kaming tulyasan, tambakol. Lapu-lapu. Aloy. Tsaka yung Aloy, di ba kami salmon? flying fish, mga ganon. Sari-sari na. Ano tayo umuwi kung gano'n? Ganda ng ng buwan, tingnan nyo. Napaka-dilim. Ang saya dito guys. Ang liwanag ng buwan. Ngayon ko lang na-experience yung ganito yung sa Isla Tanaw. Ito ang tinatawag na isla ni Cassiopeia. Uy, yung aroma matapakan nyo. Ay na, Diyos ko dahil. Katakot. Kalalakit pa pa Tapos sa gabi nagtakbo-takbuhan na. Kikak. Hindi mo nakita, tayong-tayong ka na. Paano dyan? Arat-arat na. Makabugera. Ay, akabugera. May mga mangingisda naman tayo ngayon. Kunwari Sa gabing lang. mangingisda. Sa dilim. Samahan tayo ni Kuya. Hindi yung kasama natin. Kuya, Mr. Manda. Mr. Max. Mr. J. Kasi, Saan ka nakatutok? sino pa? Mr. Gohan. Gohan? Bakit po Gohan? Palayaw Gohan? po. Palayaw niya. Mr. Gohan. At si Mr. J. Mr. Max, saka si Mr. Pan. J. Wala si Mr. Pan, di ba? Umuwi na. Mr. J. Nagpadede si Mr. Kasi may baby daw si Mr. Pan. Sana all may baby. Hindi tayo magbangka? Hindi na. Ah, Nakita kong bangka tayo. Ilahin mo lang na ganun ting, tapos Sa ano na yung pagkukulong isda. natin. Hulong-hulungin lang yung isda. Tapos magdampot ka na lang mamaya. Ano tayong lalagyan na malaki? Ay, may yung sako si Kuya. Dalawang sako. Kasi kung may lalagyan, ay sako pala. May mga sako, dalawa ako. Ali guys, antayin natin si Kuya kasi naglatag na sila ng lambat doon. Kukulungin nila yung isda. Magkukulong sila para pumasok yung mga isda. Tapos tsaka namin hihilahin naman. Bawal kasi maliwanag kaya hindi mo muna kami sumama doon. Mamaya Dito muna pag kukunin na isda, pwede na natin yung kailawan. Yun guys, abangan natin. Sana marami tayong makuhang isda. A few moments later. Oh, ayan na. Punuin namin po. Manghuhuli na kami. Anoy. Sana swertehin kami, guys. Laki ng Latagan nila yung lagayan te Kami naman yung kukuha ng isda. Kasama natin si Mr. Manda. Mandaragat. Mandaragat. Sa loob yata tayo. Loob ba kami ko? Kahit saan? Dito ako sa kabila. Ibaba mo kaya yan, sayang. Parang paikot kang na Oo, ikulong nga sila. Ayun. Sandali. Hila lang daw, hila. Dahan lang daw. Jing, ibaba lang nga. Ibaba lang. Pag nahirapan na kayo, marami na yun. Wala, pating yata to. Ayun! Bunog! Ay, hipon! Ay, hindi. Banak. Banak ba? Diba? Isa dito yun o. Ayun, ayan mga banak. Banak mo. Kuya, hindi pa. Go. Oh, yan na yun. Tara na. Nakadalawa na kami guys. Sige, habang inamukuan natin. May pang-ulam na kakali. Ayun! Puro banak, no? Totoo. Ay, nakalpas na naman. Huwag ka na maglapit. Hindi niya pa nakuha pala? Hindi ko rin yun. Ayun, Jing. Ayan, no? Sa ito mong G.
Ayun, ate. Ayun. Wala daw. Wala. Okay. Ayun po. Ayun, kadami. Mini bangus. Ayos lang yung ganda ngayon marami para... Yay! Ang galing! Hilahin niyo pa daw. Hindi, nakawala na rin yan sa ate. Aray ko. Tama lang yun. Ilagay ko lang sa ano, dito sa tulak. Kahit dito na tayo sa kabila. Oh, ay matanggal. Oo. Hindi matanggal? Hindi po. Hindi ako. Dali. Ay, ito na po. Ay, nahulog sinday. Dami? Wait lang. Anong isda to, kuya? Bangus yan. Banak yan. Uy, kadami oh. Pero hindi siya hulihin ng ano. Yay! Ay! Aray ko na. Ayun, oh, medyo malaki. Ang galing mo, Ping, oh. Mandarambo. Dami to. Wow. Kuya. May pangsigang tayo. Winas pala kayo eh. Yes! Kaya Kaya namin maniwala ko tapusin. talaga yung buwan. Aray ko. Peng. Minsan pag nagaganito kami, punti ang nahuhuli. Ngayon kasama ka. Yes! Marami. Ayun kasama, daming nahuli. Wow, very nice. Dagat. Hindi, nagpakitang gilas lang po sila kasi first time namin. May ano talaga kami sa dagat. Nagtalon. Huwag mo na hanapin, Jen. Hindi mo na makuha yun. May swerte talaga kami sa dagat eh. Oo, nakadami. Sinyalis yan, kuya. Nababalik mo kami. Le! Kailangan mo lang lusot nyo na. Yaban. Oo, ganyan lang oh. Kadali-dali. Dali, magtanggal ka. Sinyalis yan na ano, babalik pa tayo. Sinyalis na babalik pa kami, kuya. Problema. Basta magsabi lang ng balik na kahit hindi kami balik nyo. Oo. Ito pa. Oo ah. 1 week challenge. Next. Oo, dami oh. Oh, yes, thank you, Lord. Very good. Lahat pala nakaabang niyang ano eh. Kababaw pala dito, no? Ginapaan din to ng ano, ng litog. Ah, Ayun puti. maglitog kaya tayo bukas. Gusto mo maglitog tayo sa gabi? Kalamig. Ay! Pati sa akin, oh. Dalawa, oh. Sarap po tong sigang daw. Ito. Saan? Ay! Huwag kamay. Bidbed. Bidbed yan? Ano ba bangus yan, kuya? Oo, bidbed. Yes. Pero parang bangus yan. Oh. Oo nga, kamukha ng bangus. Siguro friends sila. Wow! Oh, kadami, oh. Yes. Dami, oh. Bakit? Ito pa, Ping. Kunin mo yan, oh. Wala, ito pa, Jay, oh. Wait lang. Yes. Pa dalawa sa'yo. Sira natin ng dami natin pasalubong kay ano ah, kay Romalina. Gigi. Ate, angat mo nga, te. Yes! Yes! Wala kayo na eh. Bla kayo na eh. Nagadaw siya. Ang galing-galing mo talaga. Thank you, Lord. Ang pupuraw dan. Pakuha naman ito. Ay, galing-galing. Yan pa oh. Ayan, dalawa pa, oh. Ito pa oh. Baka maka 5 kilo tayo ah. Ayun, no? Maluwang pa yata yan. Maluwang pa yan pa eh. 3 metro pa ata yan. Dami na, oh. Lusot ang iba. Kuya, oh, maglusot, kuya, oh. Lusot ang iba. Baka mapuno natin yan, ah. Hawakan ko. Ganyan lang pinagay. Pala eh. Hinihila. Ayun pa, oh. Bakit? Hinihila na
Ala, ito pa isa oh. Marami. Marami. Ayun na, ayun. Ah. Enjoy sila guys. Kanina nilalamig sila ngayon. Hindi ko naramdaman yung lamig. Ala, ano yan oh? Ba't itim? Ay, hindi. Ito kaya may hindi na bilog ka. Ano yun? Sa maral yan na matilig. Ay. Pero pag ganito lang ako yun. Ala, ba't hindi na oh? Kalahati. Wala na, hindi na na-shot. Wala na! Ala! Ay. Dito na pala. Ba't hindi siya maglusa? Ayun pa. Oh, masipit ka? Baka masipit ka? Wala, kalayo na yata natin sa pangpang. Wala eh, inalanan. Nag-ailaw talaga yung ano niya, no? Wow, yehey! Woo! Oh, baka makawala yan, te. Ayun pa, isa, oh. Doon may ano, oh, baka makawala. Sayang, malaki naman. Ba't hindi ko siya matanggal? Buti nga walang naguglang. Taas mo, ate. Dami na, guys. Dapat tayo maganda para magpulugan. Pwede ah. Talaga to? Maaga pa man. Ano, mabigat? Hindi, tilapia. Tilapia daw, may tilapia. Parang ano, parang bangus. Parang bangus. Nga lang. Magkamukha. Dami, oh. Yes! Ang dami. Let's go, guys. Mabigat na ba? Ayos pa sila ng hindi, ginaduk ko lang. Oh, dami. Wow. Wow. Okay, para yung matira yung mundo. Wala daw, bangus na maliliit. Lang mga Ay, dito banda kasi. Para siyang bangus. Kaya mo. Para siyang bangus na maliliit. ngayon na rin. Baka no, bangus maday tayo. Doon ka ganda sa ano. Parang bangus talaga siya. Hindi mahaba eh. Hindi mahaba yung mukha niya. Marunong pa kayo sa may taga mandaragat. Aray kayo na kasi nakakita ng ganyan. Hindi ba, masarap to, manana. Okay, bata. Prito yan masarap. Hindi, sigang. Masarap yan. Inihaw. Masarap yung ihaw natin. Sarap-sarap. Ay, ito yung nag-iisang fresh, no? Hipon. Dito damak. Isa lang yung hipon. Walang sugpo. Oh, yung nakuha nating papaitan doon, ito yung papaitan nila dito. Saya. Ganto ang pinakamalaki nating nahuli na papaitan. Malaki pa ngayon, Jay. Yan, Kuya Ulan and Alex, inggit kayo, no? Si Gigi may padila. O ano, laki nito. Espada sana eh, yung espada. Ayun, meron na naman. Nilango. Ala, kadami to! Saan? Ayun! Oh! Ay, lamlo! Doon ka sa likod nila ate. Kim, baka magtalon naman dyan. Dapat nakasalap pala yung ano. Bilisan nyo rin mag-ikat mga girls. Bukas pa to. Bilisan nyo magtanggal. Marami-rami pa. Ang dami, oh. Ang galing na.
Ate, yung butas na, takpan mo na. Hindi na doon, sabi naman ni Kuya. Sige, ako mag-bitbit. Bigat na guys, kaya si Kuya na magbitbit. Ako naman taga-kuha. Alam, mapuno yata nga talaga natin yan. Eh, di ba, we? Wala! Unahan to? Akin to, akin to. Parang nauubusan mo lang kayo. Kalaki, pala kabatas ka na. May mapararap dito. Isang round pa. Second round na to, guys. Hanggat may nahuhuli pa. Wala na. Wala, pagod. Dagis isbo. Nag-iigit. Nag-iigit si Palengke. Huli ka. Ako, mapula ako. Tapagod ako. Yun, oh. Oh, ang dami. Thanks, God. Ayun na naman. Ano? Kapa? Tayo po, kung okay lang po tayo. Kami okay lang po, pero kayo po. Bahala po kayo kung... Kapa? Oh, isa pa na. Oh, may third round daw tayo, guys, sabi ni Kuya. Sabi niya. Ano na yan? Dito sa ulit. May third round pa. 3 kilo na to. Hindi nga. Hindi rin, ano rin 3 kilo yan. Meron. Maraming linis. Last na. Minsan pa ba kaya? Tanan, isip Siya na pamlata. iyo yan. Malinis man. Gusto nyo, kilawin nyo na. Isaw-usaw mo lang sa suka. Sino gusto guys na ano? Ano mga isda daw to? Tamban? Ano? Tamban? Ay, banak. Ay, banak. Banak bakba. Si Banak at si Nakba. Ano, gayihi ka rin? Pasimple kayo, ah. Si JJ. Ala ta si JJ kapag pagi. Si JJ. Nagka-sirena na ako. Ito ba, Brad? Oh? Ay, tama. Mamaya pag nga mag-ilaw, Peg. Meron pa din? Aba, talagang hindi nauubos. Hindi maubos yan. Nagbigyan tayo ngayon lang kasi tayo kumuha. Hindi ka bilis na Oh, malalim. diretso na yun, oh. Nay, nabasaan. Nakakalanik na. Wala na kaya? Wala na. Dalawa na. Okay, that's it. Okay, that's all. Thank you. Salamat pa. At least hindi tayo na zero. Lano to, oh? Ano ka? Ano ka? Daw magsalita eh. Hirampa mo yan, bes. Kaya tayo uuwi dahil meron tayo nakuha. Wait, ano natin sila na wala tayong nakuha? Ay, wag natin eh, ano. Wala man. Nakote, maro, malingla. Man lang kami nakuha. Maalas man to. Ayun na malaki! Ayun! May malaki daw. Wow. Oh. Kasalanan ko to pag nawala. Sahod nga, ano? Isang po. Ate, baka makawala pa yan. Kalaki pa man, oh. Bitawan mo. Ayan.
Napigis mo lang inay. Ano? Na-murder na yung kanya. Nay, naalakaliskisan na. Agawan. Kala mo na agawan? Prank natin sila kuya, sabihin natin wala tayo ng kuya. Matuman. Ganun. Kapi naman tayo ha. Malamig. I-try namin sila i-prank. Yan guys, i-prank natin sila kunwari wala kaming nakuha. Tingnan natin kung anong magiging reaction nila sa aming nakuha. Okay, ano na kayo girls? Wala namin, meron? Wala lang. Puro dahon. Na-prank kami sa dahon. Kaya. Ay, kalamig. Darsum ah. Wala ko. Kunti lang. Meron din, mga 5. Pwede na? Bukas ulit? Oo. It's a prank! Dami nilang huli. Mga baby bangos. Yes. Diba? Pang-ihaw na yan. Dami ng huli ng Banak. DFL. Ay mga kamangyan, no? Daming huli ng DFL, oh. Ano ba tayo? Yun, oh. Tayo rin mamaya. Dapat dapat Dalawang ano lang yan. Kaya lang pinaluto ako ni cameraman. Kasalanan mo talaga Oo, kasi cameraman. daw late ako, kaya yun. Siya ikaw nagluto. Kaya ako na lang nagluto, bawi daw ako. Talagang kaya, wala. Ano? Naruma ka? Okay lang. Naruma ako din. Grabe ka? Sakit. Naruma ka? Nagatagos pa naman siya sa ano. Ay, dapat may yellow pala, parang pwede niyong iuwi bukas. Kasi sobra-sobra na yung ating ulam. Yes, ang dami naming huli. Nakakatuwa. Tingnan mo, ang dami naming nakuha. Ate Romalyn, ang dami Kasi naming lagay sa yelo. huli. Para pwede niyong iuwi bukas. Inuwi na lang. Yung huli nyo bukas at iuwi. Dapat, kalahati dito. Uy, pare. Gusto pa nga namin sila lang nag-aurong. Ay, Pangpain. ganyan din kami. Para ano lang siya, yung may suka, bawang. Sa bundok. Banak yan, kabsat. Banak tsaka bangus na maliit. Ay, Hindi daw ba? Banak. Sabi ni Kuya, bangus dyan. Bangus to bidbid. bit daw. Pero kamukha ng bangus. Ano? Huli din nila to? Bata dyan, hindi matutuwa. Ay, ito huli din nila na. Huli rin namin yan, Kuya. Oo, sa palengke, pinahuli sa akin din siya. Yung bangus. Parang alam ko kanina talayan kanina. Dami, ilang kilo yan. Sabi nga ni Kuya, katakas daw kami sabi ni Kuya. Kasi minsan daw sila wala. Sana may mahuli din kami bukas sa ganyan. Mayroon pa, madami pa doon. Parang may tinali. Tinirahan mo sila. Parang may tinali Kasi may experience ba ganong mga bata? Hindi nga sila nakakuan kanina. Op. Kasi doon ay dalawa lang. Lagay natin sa yelo, tapos uwi nyo na lang bukas. No? Hindi pwedeng ilutuin natin ngayon para kainin natin. Ipais. Ihaw, hindi Iasiman. pwede. Ihaw mo kaliit. Madami ng ulam tayo. May alimang. Para matikman nila yung huli Si namin. Antipasing tsaka si Antiligaya. Hindi yung malaki na lang. Wala man tayong yelo. Meron Ay, meron kami, may pa. yelo kami sa stock. Hala, Masalubong kain, dragon. Oo. pinais. Pamain lang daw nila yan eh. Pampain. Pero sa ating pang-ulam na. Hindi, pag ano kasi, kaya namin pinapampain ito, medyo sawa-sawa na rin kami pag laging gantong ulam namin. Pero okay lang huliin yung ganyan kaliit, Kuya. Oo, kasi banak to, hindi naman talaga ito lumalaki ng sobra. Okay. Safe Okay naman lang tayo yun. doon. Kasi sa amin, papaitan lang yung maliliit. Talagang tuwang-tuwa na kami. Yung ganyan lang, oh. Daling sa muntat. Oo, yung parang may ano sa Yung ganun lang talaga, oh. Pinakamalaki na. Kikit. Yun, galing, success ang team Yes. Thank you, Kuya. DFL. Okay. Thank you din. 1 hour later. Yan guys, sasama naman tayo kina Kuya ulit. Maglalatag ulit ng lambat. Kami lang ni Peng yung kasama. Kasi ano, bawal madami sa bangka. Isang diretso lang. Wow. Para malay mo nakahuli ng alimang malaki. Wow, gusto ko yun. Mahuli daw kami Alimango. ng alimango. Magdilang anghel ka sana, Kuya. Hindi ko na nasalin. Saya. Ay na. First time to. Magbabangka kami ng ano, ng Sa ilalim ng puting buwan.
Yan, ito guys yung ilalatag natin, no? Para bukas mayroon kaming papandawin. Pwedeng mamaya ulit. Ay, huwag lang malikot. Huwag lang tayo malikot kasi ano, pwedeng tumaob tong ating bangka. Isa lang oh. Kaya nga, kahit napapataob pa naman siya. What? Parang makatataob. Medyo kinakabahan si Peng? Kinakabahan ka, Peng? Hindi. Mababaw lang man yata to. Mababaw ba to, kuya? Mababaw ka. Yan, kasama nga namin ulit si ano, Mr. Mags. Si Miss Romance. Ang ano talaga ng masisipag din talaga yung mga mangingisda, no? Kahit ganitong gabi talagang mangingisda sila. Mahirap din maging ano, mangingisda. Ayan na, let's go. Ano? Pamalikot, Peng. Saglit lang naman to guys, ilalatag lang natin yung lambat. Then bukas, yung papandawin natin nung may mahuli. Pero kinakabahan ako ng konti. Kasi gabi na. Akala ko pating na ito. Tumutunog. Siyempre yung tubig. Team DSL inanod sa ilang. Bigti sa meron mga ano naman. Sunod-sunod lang tayo dito na ano, Mr. Manda. Hila-hila ba nila tayo? Kay Gohan. Yeah. First time to na dito tayo sa dagat ng ganitong oras. Pinagtuturugan. Pag sa atin tutulog na tayo eh. Oo. Siguro mapanood to ni Mama. Oh my God. Pagalitan tayo. Pero ano, adventure talaga to. Isa to sa mga di ko rin makalimutan. Mga ganitong oras nandito ako sa gitna ng ano. Tapos nakasakay ka sa ganito lang na kaliit. Itong Yan, ganito kaliit na ano, na bangka. Parang batya. Nadisagwan lang. Delikado to pag nabutas na. Hindi yan mabubutas kasi oh. Delikado ito pag Kalutang din yan pag na, no? tumaob po ano ko yan, no? Hindi yan mag-alubog. Lutang tapos lang yan. So, safe pa rin naman tayo. Yan, medyo gumagalaw na siya. Baka mag-Titanic na tayo. Jack! Jack! Malalim na ito. Ano kaya, no? Pagpas tao na siguro to. Siguro kung ako sa lambat, nakaka-stress na. Kasi pag Kaya nga. bubul na. Daw buhok na stress. Ito maingay guys. Ay, itong ilaw, okay lang to kuya? O patayin ko? Patayin ko na kuya? Okay lang, Okay lang. Lalagay pa lang naman eh. Pag mangingisda ka rin talaga, talagang sipag. Pero yung talagang kailangan mo, no? Para ano, kahit ganitong oras nandito ka pa rin talaga. Huwag ka lang abutin ng bagyo Bagyo. dito. Nakatakot din pag may bagyo, ano? Yung ulan-ulan, tapos mapupuno ito ng tubig. No. Kiraos. Sana may mahuli to. Para Meron yan kuya. may maiuwi kayo. Wow. Sinuwerte tayo kanina kaya tuloy-tuloy na yun. Saan buwan na wala? Maraming alimasag sana. Sana may alimasag. Sana nga, kuya. Pangalawang lambat na. Pangalawang ano na tayo, lambat. Dudugtong, no? Kung bukas yan, siguro baka mas marami tayong makuha. No? Mas marami siyang malambat. Baka makatakas naman yung iba. Ano bang mas maganda? Mamaya o bukas? Ito ba yung isa na yun? Yan, maglalatag tayo ng lambat. Ito ito. Ito yung isa. Feeling ko marami tayong mahuhuli. Plastic.
Tulak na yung ano. Ayan, napigis na. Karapigis eh. Kasi lambat mo din. lagi mamaya. Anak mo yan, ganyan. Tapos kuha na ng kuha lang. Oo. Maganda pala, mas maganda magpandaw. Yan guys, tapos na ang ating paglalatag ng lambat. Bali, saan ang dulo niyan kuya? Saan nyo ilalagay? Yan lang rin. Lagyan lang ng ano. Tanda po. Pataw. Pataw, lalagyan lang ng pataw. Much later. Ayan o, sarap ng crabs o. Hot dog. Hindi nila kinain to o. Kainin na natin. Wala kasi suka. Hala, iluluto yata to. Naluto na to. Hindi Guys, ito. kainin natin to o. Talaba. Eh, ang laki nga no, ang laki niya. Ganun pala siya. Sarap. Ano to kuya, iniihaw lang or Ano yan? nilaga Inihaw mo? lang nila. Pero yung niluto namin doon, in-steam. Kasi nga nasa... Huwag ka mag-uusap sa inyo. Ano mo yung magkata? Oy! Oy! Oo nga. Malaki oh. Yan lang. Liit ng laman niya. Ano yan? Mas maganda sana yung yung puting kapis. Oo, yung nakakuha na kami isa nun. Ito kasi itim eh. Ito yung kinuha namin kanina guys, na talaba. Sinisid namin sa malalim. Akala mo sumisid eh. Sinipid talaga. Eh, Kalalaki oh. Ayan oh, kapis oh. Yung kapis. meron na kaming panghapunan guys. Walang tulugan to, pang 5 na eh. Bawal daw matulog. Meron pa to oh. Oh, tignan nyo naman yan. Kamusta naman? Tapos nagsugpo pa tayo kanina. Baka may high blood sa inyo. Sa bagay puro low blood man kami kuya. Mga ano pa naman kami. Madalang lang naman kami makakain ng ganito. Kaya ginasulit na namin pag may okasyon. Pag may okasyon lang daw. So, dahil. Ah, ang lamig. Sa akin dito, malamig. Maria na nga yung kanya eh. Amihan niya. Tikman ko na nga. Hindi tayo naka-ornong yung kabisa. Sarap. Ang sarap pala no, kahit hindi nasukaan. Kahit wala siyang ano, Malasa maalat siya. na rin siya eh. Nilagyan siguro ng ano. Wala. Ay wala pa. Maalat na. Maalat na kasi galing siya sa maalat. Pero siyang may asin. Nagagaya mo sila na magsalita. Yun na guys, oh yung ano, ating talaba. Lalaki, kanina mga baby. Ngayon mga nanay na. Sarap ka ba? Suka lang tsaka sibuyas. Paminta. Yes, sarap. Tikman natin lang. Tikman natin sila. Gutom na kayo? Hindi pa kuya, Carola. Pero titikman ko lang ito nga. Tikman natin guys. Sarap. Tingi nga din. Much later. Kain tayo guys. Ayan, dami naming food oh. Mga gutom sila. Ayan. Pero kumain pag marami. So, matilim kumain pagkakain ng isda nini ah. Hindi matinig sa isda. Sarap. Yung dalawa, busy mag ano oh. High blood ka dyan. Dandan lang. Baka Tapos na lang magtago ng sumpo kanina eh. Yan guys, magbo-bonfire kami dito. Ayan. Papaapoy. Pampainit sa malamig na panahon. Pre, kapag yan, Nakainit. Darang-darang ang. Yan guys, ang aming bonfire. Yung mga kahoy-kahoy na yan, mga ka-dragon, yan po yung mga naanod-anod dito. Pinagdadampot lang namin sila. Para din ano, mawala yung kalat. dami yan. Dami pa dyan. Para maubos din yung basura niya. Tignan nyo ating mga girls. Inantok na kayo guys. Girls. Yung isa girls. Time check tayo.
Ayan ang aming tent, oh. Ganda. Puro buhangin. Good night, everyone. Matutulog na po kami. Bukas ulit. Pahipahinga naman. See you tomorrow.